Alaminos Pangasinan ngayon. Ride out kami kaninang 3 o'clock. Tama, parts! Malis kami ng mga 3 mga 3:20 kanina and time check 6:15. Nandito na kami sa Labrador. Ayun, si Villa Jaira Resort. Ayan, si Villa Jaira Resort. Parang nung high school ako naririnig ko lang yan sa radio station. Sponsor ang Villa Jaira Resort. So yun, ito ang ito ang aking longest ride for now. Sana makaya ko papunta at pauwi. Lima kami nag-ride. Classmate ko, ayun! Si Rick. Yan, siya yung nagaya. And yung pinsa niya, yan. Nasa army. So malakas si ma'am. And yung dalawang nauna doon. Last Friday, galing kami dito pero may sasakyan kaming dalawa. So ngayon, ibabike namin galing ng Mampis. And eto si ma'am yung aming kasamang isa. Hello, madam! Good morning! Yes! Ayan si ma'am yung kasama namin isa. Nakakailang kilometers na kami. 40 na siguro. Malis kami ng 3:3. At nagka-diesel break kanina. So ngayon baka magpa-coffee break kami bago to. Kanina nung nag-break kami, sabi ni kuya, kalahati pa lang. Layo pala nito. I love bayakbak. Labrador. Swal. Nandito na kami sa Swal. Tara. Morning po. Ay, ang ganda dito. Nagdadak? Ah, talaga? Chinese. Ah! Yung mga fisherman. Parts! Ano? Ano? Kaya? Si madam. Kaya, kakayanin. Kaya ko ng practice. Kaya. Kape. Pwede na akong magkape kasi. Babalik yun. Ito kami ngayon sa fish port ng Swal. Yun, aking mga kasama. Dalawa. Yung dalawa na una na. So for sure, babalik yung mga yun.
Swal, may libreng sakay. Ayan o, ang ganda pa ng bus nila. Sakay. Libreng sakay. Oh, abante Swal. Kayo na Swal. Sana all. After coffee break, biyahe ulit!
lang. So, ano yung barangay ko? Barangay Palito. Oh, paliso. Ano nga yung barangay ko? Palisok kayo. O, pasok ko pala kayo. Tulad din eh, yun, bawal ka lang eh. Paano kami nadali mo kayo? Dalusan niyo kayo. Babaran talaga naman. Hey! Kailan ito po kagad, wala po pala yung kaya. Yung sabay na kasi din siya, kasi tatakong to COVID siya. Yung Alaminos, bawal ka. Kasi problema tayo lang eh. Oo, pinayagan na kayo. Dahil ang tanong kayo, kami mo ito patawag ka. Kami mo pagkasyan. Balik! Mamay ko, mayroon may... Balik! Tawag ng kayo. Yan. Napalisok. Tagapalisok. Problem sir. Ano tayo, sumunod muna tayo sa... Yes. Okay lang. So, ayan na, dali. Sheila Icaldre. Pero hindi pa ano yun ah. Hindi pa ako, wala pa akong ads. Kaya mag-like kayo, ay mag-sub kayo para mag-ads ako. Sino yung maglulugaw lang nakarating ng Alaminos? At naka-Japan bike siya. Si Kuya maglulugaw, naka-Japan bike. Oh, shout out. Ito malupit, oh, naka-Japan bike. Hindi ka nagtulak sa ahon? Ikaw na talaga. Ha? Trangko ka pa. Ikaw na malakas. Oh, ito si Kuya. Kuya, shout out. Si Mama, anong nangyari? Hindi umubra. Protocol. Hindi pwede. Okay lang yun. Sumunod tayo sa protocol. Kuya, ano naman ang masasabi mo hindi tayo nakalusot? No comment. Ganyan. Classmate, ano nga eh? Ang masasabi ko lang, may maganda kaming kasama kasi talagang magaganda. So ayan po, eto kaming lahat, hindi kami nakalusot dahil naghihigpit ang ang Alaminos Balik kami sa city government. Kaya hindi kami nakapasok.
Shout out ka na kuya, dali! Shoutout sa mga bikers. Keep on biking. Keep on biking, pero dahil pandemic, medyo naghihigpit. Kaya dito lang tayo sa tabi-tabi. Huwag na masyadong lumayo. Baka masayang ang pagod. Gaya ngayon. Ang layo ng binike namin para sa Lookup, Hundred Island sa Alaminos. Maganda lang kami sa Arco. Yes. Dahil GCQ ba? Basta naghigpit ang NCR, isinabay din ang hingayin. Pero yung ibang town naman, okay lang. Hindi pa naman naghihigpit. Dito kami ngayon sa Poblacion View Deck. Ayan na! Dito na kami! Ang mga Las Pagers. Woo! Ano sabi mo? Dahil hindi kami nakapunta sa 100 Island. Dito na lang kami. Kita naman. Talaga kami. So yan, dyan pa po kami dadaan pababa. Yan ang inahon namin kanina. Break time muna kami dito sa 7-Eleven. Naka 1 liter lang naman ako ng Gatorade. Sila yung Tex-Tex. Ito yung plaza ng Sual. Fairness, ang ganda ng Sual ah. Ito yung tindahan ng mga fresh fish. Kaya lang may takip. Dito sa kabilang side, yung mga dried fish. Nabili na ako ng masarap na dilis, yung bilin nila. Yung iba hindi ko na nabili kasi wala akong nalagyan. Ganda ng ilog. Cards! Salamat sa masarap na lunch! Yan, sagot niyo po yung lunch namin kanina. Labat na po ang aking video, ang aking camera. So, salamat po sa salamat po sa pag-support niyo sa aking YouTube account. And please like and share my videos. And sana meron pa akong makasamang ibang magbike dito sa Pangasinan habang nandito pa ako. Salamat, parating kami sa Alaminos Pangasinan. Salamat sa aking mga kasama, kay Kuya, kay Madam Melanie, kay Balong, and kay Rick, yung classmate ko. Thank you sa pagsama sa akin sa writing. Salamat po pala sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po, please like and share my YouTube channel, Sheila Icaldre. And sabi nga ni Ian Howe, matandang kasabihan, huwag mag-skip ng ads. Kaya lang, wala pa akong ads. Joke lang yun. So please subscribe to my YouTube channel, Sheila Icaldre.